feeling mo hostage ka ba? Are those videos against your will? She's being starved to death. Almost identical yung mukha nila eh, kayo po. It's just so happy na ayaw niyang i-reveal yung personality niya kasi I don't know if she is really being held captive. Pinupuwersa ba siyang kumain? Ginugutom ba siya? Binubugbog ba siya? Tinutorture ba siya? Or kahit ano pa man? But one thing is for sure that I know. Hey guys! What's up? It's me again, Lois Anne, back at it again with another video. So if you're new here in my channel, do not forget to hit the subscribe button down below and the bell button beside it para lagi kayong notified every time that I will upload a new video. So in today's video, hindi muna tayo gagawa ng mga reaction videos kasi kung nakikita nyo naman sa title down below, pag-uusapan natin kung ano nga ba yung misteryong bumabalot sa case ni Kate Yup. Okay. Ano nga bang meron at kakaiba dito sa YouTuber na to and sa channel niya? So, all of that in today's video. So, kung curious ka kung ano ba to, then please keep on watching. Okay, so pag-usapan muna natin sino nga ba si Kate Yup. Kate Yup is actually a name of a channel, pero sinasabi nila na yun din yung name ng tao behind that channel. And si Kate Yup ay gumagawa siya ng mga mukbang video. So, probably 90% of you guys know it already. Pero for the benefit of the people na hindi alam kung ano yung mukbang, bigyan ko kayo ng mabilisang information. So, ang mukbang, this is a live online audiovisual broadcast in which a host eats large amounts of food while interacting with their audience. So, basically, ang concept ng mukbang is kakain ka ng sangkaterbang pagkain sa harapan ng audience mo, and then parang usap-usap, magsasabi ka ng mga topic. Ngayon kasi yung mukbang, hindi na lang siya, meron ka ng choices eh. Kung ikaw yung tipo ng tao na ayaw mong nakikipag-interact sa'yo yung kumakain, then itype mo lang sa YouTube, mukbang, no talking. So, basically, yung taong yun, kakain lang siya ng kakain, no topic, hindi siya makikipag-interact sa audience. So, iba-iba na rin kasi yan. Pero, originally, ang mukbang, you should be interacting with your audience, saying things while eating, tapos dapat ubusin mo talaga yung large amount of food na yun. And ito originated from South Korea, if I'm not mistaken. Tapos, later on, nauso na rin siya sa Western country, sa Amerika, yung mga YouTuber, nagmumakbang na rin sila. And now, marami na rin po tayong Filipino mukbangers. Yun. That's how they address themselves, mukbangers. So, marami na rin tayong mukbangers ngayon. Minsan, kakain sila alone, yung iba naman with family members, or yung iba naman, mayroon lang silang partner, ganun. Iba-iba kasi yung concept ng mukbang. Ganda talaga dun sa kakain kung ano bang trip niya. Kung gusto niya bang tahimik, kung gusto niya bang madaldal siya, bang kumakain, may kasama, may wala, ganon. You might probably asking me now, or you might probably wondering, papaanong yung safe, yung harmless na mukbang video can lead to something that is dangerous or mysterious? Papaano nangyari yun? Well, dun papasok yung mysterious case ni Kate Yup. So, who is she? Okay, so si Kate Yup, isa po siyang mukbanger. So, ang pangalan mismo ng kanyang channel ay Kate Yup. Ito, papakita ko po sa inyo. Yan, makikita nyo po dyan sa screen, ayan yung kanyang channel. And a picture ng kanyang, or ang avatar, or yung mismong picture ng kanyang channel is kalahati, okay? And then may french fries, tapos may burger na hawak. Okay, meron akong revelation sa inyo later kung about dun sa avatar na yan. Okay, pero meron kasing mga mukbangers na ayaw nilang nare-reveal yung kanilang identity. Hindi lang naman si Kate Yup yun, marami. Kaya minsan, kakain sila sa harap ng camera hanggang dito lang. Okay? Or minsan tanggal pa nga yung ilong. As in, bibig lang yung makikita, tapos makikita mo kumakain sila. So, parang puputulin nila. Parang alam mo yun, minsan kasi may mga mukbangers na merong certain time kung kailan nila i-reveal yung sarili nila. Like, for example, pag nag-reach ako ng 100K, doon ako magkakaroon ng face reveal video. Or, meron din naman talagang ayaw lang nila na ipakita yung sarili nila. Like, they just wanna make videos, but they want to retain the anonymity ng kanilang pagkatao. I'm guessing, nung una akong nag-visit sa channel ni Kate Yup, is, ayun nga, parang baka siguro gusto nilang anonymous siya. Kasi yung iba sinasabi, ginagawang big deal yun. Bakit hanggang dito lang yung pinapakita sa mga videos and all that. But for me, since lagi na ako nanonood ng mga mukbang videos, I'm a fan of mukbang videos. Alam ko na may mga ganun talagang run around yung mga nagmumukbang. So, it's something na wala naman ako nakitang unusual about that. Kasi yung iba ginagawa na rin naman nila yun. But, okay, the next thing that I'm about to say are really, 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 really mysterious. Like, alam mo yun, there's something off. May kakaiba, ika nga sabi ng ibang fans. So, ano ba yun? In his recent videos, okay, ang daming napansin ng mga fans. Okay, yung mga fans mismo ni Kate Yup. By the way, her channel is currently running 361k subscribers. And yung issue niya, kailan lang din talaga siya, alam mo yun, naging popular. So, yun. Same goes ang ginagawa niya sa kanyang channel. Nagmumukbang siya. Usually, yung kinakain niya is yung mga seafood. Like, ang dami yung kinakain. Salmon, octopus, different fried fish. Madami siyang kinakain na seafood talaga. And, so yun. Parang nating talaga unusual sa kanyang channel kung, ano eh, kung titingnan mo eh. Parang usual mukbanger lang. Recently, nagkaroon ng kakaibang observations yung mga fans niya, telling na there's really something off about sa mga recent videos niya. And ano nga ba yung mga theories ng fans? First is that she is being held captive. Paano naman nila nasabi yan? If you're gonna watch some of her videos, makikita nyo, pumayat talaga siya as compared sa kanyang mga dating videos. Tapos, kung i-observe nyo pa talagang maigi, meron siyang mga pasa around her arms, okay? And meron siya ditong pasa. I think it's a bruise. Okay? Dun sa kanyang lips. And those are the signs na, alam mo yun, ina-abuse siya or, alam mo yun, pwedeng, okay, yung naging general conclusion ng mga tao dun sa comment section ng kanyang video is, hino-hostage ka ba? Okay? Are you being held captive? Are those videos against your will? Second theories ng mga fans as to her current situation, okay, is that she is forced to eat fast by the abductor, okay? So, parang sinasabi nila, siguro may certain time lang kung na pwede siyang kumain, kaya binibilisan niya para makakain siya. Siguro, she is being starved to death. Tapos, kapag gagawa siya ng video, yun lang yung only time na pwede siyang kumain ng mabilis or pwede siyang kumain. Ganon. That's the second theory ng kanyang mga fans. Again, these are just theories. Wala pang confirmation or anything from her family or from herself. Okay? Third, she is trying to ask her audience for help through some encrypted messages in her latest videos. Okay, so this is the third theory, okay, na hindi rin naman natin alam kung gaano siya katotoo. Sinasabi nila na si Kate Yup daw is actually asking help from her audience, from her subscribers, through some encrypted messages. So, kung makikita nyo dun sa kanyang latest video, which is also entitled, I Am Alive. And that's kind of like, alam mo yun, creepy. Kasi, bakit mo sasabihin na I Am Alive? Or bakit mo lalagyan ng title na I Am Alive yung video mo? Where in fact, you're very much aware na dun sa mga last or few videos mo is nagkakaroon na nga ng speculations na hino-hostage ka. Well, I have like two things for that. May feeling ko, kaya yun yung kinoment niya na I Am Alive. It's because para to clear out na yung mga issues na baka patay na siya kasi nga hino-held hostage siya. Or, you know, just a normal na title na, hey, I am still alive. Kasi kung mapapansin nyo yung history ng kanyang videos, every month lang siya nag-upload. Hindi siya yung kagaya ng mga ibang YouTuber na minsan once a week, 2 times a week, or minsan araw-araw pa. Baka kaya niya in-title na, hey, I'm still alive. Pero parang imposible naman na coincident lang na pinag-uusapan na in danger siya. Tapos itatitle niya, I Am Alive. Di ba parang, right? Others are noticing na dun sa kanyang mga captions, kasi kapag nagmumukbang siya, hindi siya nagsasalita. Okay, walang salita yun, so kain lang ng kain, gano'n. Well, hindi yun something na unusual kasi marami ng mukbangers na gano'n. Kain lang ng kain, walang salitaan. Kasi they don't prefer nga yung ibang mukbangers na nagsasalita, alam mo yun, madaldal habang kumakain. May mga ganun kasi, gusto lang nila, nakikita nilang kumakain. Yeah. So, ganun siya. Pero para makipag-interact siya sa audience, ang nangyayari is nalalagyan niya ng caption sa gilid. Okay, and napansin ng mga subscribers niya na yung mga caption sa gilid, yung mga letters na nakapitalize lang is H-E-L-P. And if you spell it out, it's the word help. Oh my God, kikilabutan ako. Yeah, guys, so I don't know, I think, diba? Siyempre, kung ikaw yung makakapansin nun, shoot, this girl is in danger and she's like asking for help through that, alam mo yun, to that clue, to that sign. So, yan. So, ayun na nga. Yun nga po yung mga theories na nabuo ng mga fans in relation dun sa case nito ni Kate Yup. And Is it really bothering? Yes, yes. Lalo pag nabasa niyo po yung comment section ng mga videos na yun, kakabahan din kayo. Pero ano pa ba yung iba't iba na clues na nag-lead para mag-isip sila ng mga ganitong bagay? Bakit nga ba naisip to ng mga fans? First, kasi po dun sa mga videos niya, sa pansin nga yung weight loss niya, okay? As in, nag-drop, parang ang payat-payat niya na. And then next is yung bruise in, which is I already mentioned, bruises in her arms and sa lips niya po. Tapos, ito pa, ito yung pinaka-nakakilabot sa lahat. Kung itataas nyo po yung volume tapos naka-headset kayo, may mga maririnig po kayong whispering dun sa mga videos niya na, I'll kill you, mga gano'n. Parang, whoo, nakakatakot siya. Then, there are whisperings in the videos and also, meron din pong shaking dun sa table. And mapapansin nyo, yung positioning ng kamay niya, imposible siya yung nagkukos nung shaking na yun eh. Parang makikita mo na there is someone, okay, behind the camera na nagkukos ng shaking nun. Parang sabi ng mga fans, parang yun yung sign na bilisan mo pang kumain. Kasi after nung shaking ng table, or pagkalampag ng table, bumilis po siyang kumain. So yun, yun po yung some clues that arises dun sa mga assumption na nabanggit ko nung umpisa. So in amidst of all that, okay, hindi agad nagbigay ng statement itong si Kate Yup. Okay, so that leads to another assumption ng iba naman po na fans na baka this is just like, alam mo yun, publicity stunt para mas dumami yung subscribers niya, or dumami yung audience, dumami yung views, which is actually happening right now. So, it could be, right? Kasi hindi lang naman po siya yung first YouTuber na gumawa ng ganyan. Well, I'm not saying that it's intentional, pero kung familiar po kayo kay Marina Joyce, Marina Joyce is a beauty YouTuber, okay? Matagal ko na siyang nakilala. Nakilala ko rin siya. Hindi ko siya, wala akong idea na nag-i-exist yung channel niya and all that. Pero nakilala ko siya simula nung nag-arise yung issue nga because nagkaroon nga ng parang kind of like same like this, yung sinasabi na hino-hostage siya ng ISIS. It started, I think, 2016, if I'm not mistaken, kung saan napansin na ng mga subscribers naman niya. So, this is a different YouTuber, okay? But, kind of like the same case, okay? Napansin nila na may odd behavior regarding dun sa kanya mga vlogs, okay? Meron ka pang maririnig dun sa mga vlogs niya na, help me. Yun talaga, kanilabutan ako kasi rinig na rinig ko yun, guys. Hindi ko siya kakalala, ha? Pero dahil nagkaroon nga ng ganong issue, napasubscribe ako sa kanya, napanood ako sa mga videos niya. And dun mo makikita talaga na may mga kakaiba na. So, yung mga fans naman noon, nagkaroon din sila ng assumption na baka kinidnap ng ISIS or ng boyfriend niya. Sabi din dun na she was being forced to make or to create videos that time. Nagkaroon pa nga po dati ng hashtag na save, #save Marina Joyce. Tapos dahil doon, yung local or yung police, kailangan na talaga nilang maki-intervene. So, kailangan na nilang tingnan kung ano na ba talagang lagay ni Marina. Kasi, parang alam mo yun, naging malaki na talaga siya as in nagte-trending na siya. So, pero, the bottom line, ano ba yung na-discover nila? Doon na-confirm na at that time, okay naman siya. She is safe and well, wala naman kakaiba sa kanya. The thing is, I think she suffered from a mental probably disorder or depression by that time. Ayun yung pinaka-lasting na nabalitaan ko sa kanya. So, all of the things na assumption na hino-hostage siya, pinipilit siyang gumawa ng videos, all of that, poop, wala. Walang katotohanan. So, is it kind of like the same as what happening right now dito kay Kate Yup? It could be, okay, there's a possibility. Pero syempre, hindi din talaga natin alam. Yun yung mahirap kasi may mga iba nang gumawa na ganito. So parang hirap na rin paniwalaan ngayon na totoo. Pero syempre, kapag ka, alam mo yun, yung kapakanan ng isang individual or isang tao yung nakasalalay, parang syempre kailangan mo rin ibigay yung benefit of the doubt. Paano kung totoo? Kawawa naman siya. Walang maniniwala sa kanya.